Isang mapagpalang araw na naman po sa inyo lahat ulit. Nandito naman po ang Iwagan ng Pangasinan. Sana ipaki-follow, like, and share po Iwagan ng Pangasinan naman po. Ang aking babagay po sa inyo ay tigal po sa mga masamang tao. Kung alang isang tao po ay masama po na di po kayo tinitigilan po na ginagawa po ng masama, at pag nakasalubong nyo sa daan ay minumura-mura kayo na bastos, at lahat na po nasa kanya, pwede nyo po itong gamitin sa kanya para siya po ay magtino. O kung halimbawa po hindi siya magtino, ay makakasakit po siya kung talagang gusto nyo po ito na bago po nyo ito usalin po ay pag nausal nyo po ito at tapos isunod nyo po yung gusto nyo pong mangyari po sa taong masamang tao. Halimbawa po, usalin nyo po ito sa 3 beses po at isunod nyo po yung kailangan nyo po na mangyayari po sa taong pinatutungkulan po. Tigal po sa masamang tao. Usalin lamang po ng 3 beses at ipatungkol sa masamang tao. Narito po ang orasyon po. Atahan, atanar, albakar, kar, sikut, mae, puntum. Yan lamang po. Maraming salamat po. Sana po ay paki-follow, like, and share po. Paki-subscribe po. Iwagan ng Pangasinan naman po.